Tuwing Pebrero, partikular na sa ika-25 araw ng buwan, ginugunita ang makasaysayang People Power Revolution na nagpabagsak sa diktaturyang Marcos. Isa itong bahagi ng ating kasaysayan na pilipilit umanong baluktutin ng ilan. Giit ng mga human rights advocates, nasa kritikal na panahon daw tayo ngayon para bigyang diin ang pagpapahalaga sa demokrasya at karapatang pantao, lalo't nalalapit na naman ang halalan. Ayon kay Attorney Shell Jokno, maraming kumakalat na fake news tungkol sa human rights. Ikinababahala raw niya ang panlalait sa konsepto ng karapatang pantao na tila hindi raw naiintindihan ng marami. Paliwanag ng human rights lawyer at chairperson ng Free Legal Assistance Group, ang ibig sabihin daw ng human rights ay paggalang sa buhay at dangal tao. Para naman kay Jean Enriquez ng Free Sally Ohano Movement at Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, mahalagang bigyang pansin din ang karapatan ng mga marginalized groups, kasama na ang mga kababaihan, mga persons with disability at mga katutubo. Sa bahagi naman ni Eliezer Budit Carlos, Secretary General ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates o PARA, hindi raw may tatanggi na may distortion sa konsepto at prinsipyo ng human rights sa panahon ngayon. Kaya naman bilang human rights advocate, na ilalagay man sila sa peligro, may malaki raw silang tungkulin na magbigay linaw sa esensya ng dignidad ng buhay ng isang tao. Ngayong papalapit na ang halalan, dapat daw maintindihan ng mga Pilipino na dapat maging prioridad ng mga kakandidato ang pagtaguyod sa karapatang pantao. Huwag din daw dapat isantabi ang mga nangyari sa kasaysayan na misang nagpahirap at lumabag sa karapatan ng maraming Pilipino. Lalo na't hanggang ngayon ay bitbit pa ang sakit at pait ng mga pamilya na naging biktima nito. Abangan ng buong talakayan ukol sa karapatan at demokrasya, kahapon, ngayon at bukas, sa programang Dapat All, Human Rights for All, sa darating na Sabado, February 5, alas 4 ng hapon, dito sa CLTV. Angelica Cara, CLTV News.